share. Pwede pang i-delete dito. Windows 10 pa din. Medyo mabagal pa. Medyo naglalag talaga ako dito. Medyo naiinis na rin ako. So, ito is ilagay natin to sa gitna. So, yun. In-uninstall ko. In the future, sana masolusyonan nila yun. Yun. 1 week or 2 weeks na akong gumagamit. So, madami na ako mas-share. Yun. Tingnan natin. So, yan yung Windows 10. Yan talaga yung official wallpaper nila. Wallpaper. So, number one yung interface. Yan, yeah. Number one interface nila. So, yan. Yung mga ito, kaka-download ko lang kasi. Mamaya, i-share ko sa inyo yung mga ayoko. Siguro itong video na to is magre-reklamo ko. Dito ko ilalabas yung ano ko. Nakabuisit. Yun pala, ito. Panaklik ka nga pala dito. Kunyari, ito yung task, ano nila. Start. Yan. Hindi na yung dito sa kaliwa. Yan na itsura. Sa gitna na. Tapos, ito. Nasanay kasi ako sa baba. Yun nga, ito. Pagka-open mo ng... Sige, ito ng store. Pagka-open mo yun sa store, dito pupunta. Banda. So, padagdag lang siya ng padagdag dito. So, subukan natin punuin. Zoom. Sige, tapos Skype. Yan, dito lang siya nang pupunta. Sa kanan. Ayan, dagdag lang siya, dagdag dito. So, yun. So, malaki lang yung monitor ko. Kaya, siguro dagdag. Pero sana, sa mga maliliit na monitor, ganito rin na mangyari. Parang Mac yata yung pinagayahan talaga nila. So, close na natin. So far, yung galawan dito, swabe naman. Kasi, ayun o. Ito pala yung ano nila. Yun ang video nila. Yung sa option, ito na. Yan, option. Yan. Wala na yung medyo madami. Tapos, yan. Pagka-right-click mo, yun ang mangyayari. Pag gusto mong bumalik yung dating option, yung katulad dati, ito, or Shift F10, pero masyadong malayo eh. Siguro yung sa kanan, pwede. Sa kanan side. Ang in-install ko kasi is Enterprise. Yung pinakamataas na. Para masubok-subukan ko talaga. Ang problema ko dito, ito. Sige, gawa ko ng notepad. Yan. Ang cut dito is ito na. Or pwede shortcut na. Magsanay ka na sa shortcut. Ctrl X, Ctrl C, Ctrl P. Ganun. I-share, oh. Pwede pang i-delete dito. Pero Ctrl Cut, Ctrl C. Tapos pagka-right-click mo dito, ito lang makikita mo. Paste. Or i-ano mo na. Shortcut mo na. Ctrl V. Ganun na makakat. Pero mayroon ano, masasabi ko okay ako dun. Kasi sa 2 weeks ko, nasanay na rin talaga ako eh. Okay na. 2 weeks or 1 week? Para 1 week pa lang yata akong nakaganto. 1 week pa lang ako nang problema. Tapos sa drivers, medyo wala naman ako naging problema. Kasi nga, kaka-download ko nga lang ng ano, NVIDIA drivers. Ang in-install ko sa NVIDIA ko is, ayan o. Ang install ko, Windows 10 pa din. 64-bit. Windows 10 pa rin. Technically, for me, para sa akin, Windows 10 talaga siya. Para lang kumita, para lang may bago, gawa tayo Windows 11, ganun. So yun, medyo dagdagan natin ng negative. Hindi naman negative, pero negative talaga eh. Nahihirapan ako sa ano, sa sounds. Sa Realtek, yung installer ko, ganun din, sa Windows 10, ginamit ko na yung sarili kong installer. Kasi yung installer nila, okay naman, kaso medyo buggy. Yun. Ito nga pala yung sounds. Yan. Wala na yung ano, yung pagkaganyan mo. Mute. Kung meron kang keyboard shortcut, dun ka na lang. Pero dito wala. Pagka-click mo nyan, dito mo palang maano. Medyo mabagal pa. Medyo naglalag talaga ako dito. Medyo naiinis na rin ako. Hello. So yun, ayan o, yun yung mga ano ko. Naka-dual monitor kasi ako. Tapos mic ko, tapos yun. Realtek.
Sa volume yun pala. Kung mahilig kayo sa, alam mo yun, naglalaro ako, imumute ko yung volume nung nilalaro ko dahil magpapatugtog si kapatid or magpapatugtog ka, may papakita ka, dito yon. Pagka, yun nga, pagka-click mo dito, punta ka sa dito pa. Tapos, more volume settings. As in, madami. Dati meron akong shortcut eh. Tapos, volume mixer pa. Doon mo palang maano. Ayan, dito mo palang mamute si Spotify. Ayan. Siguro yung iba sa inyo, hindi naman masyadong technicality, ganun. Yun, yun lang ang naging problema ko so far. Tapos minsan, yun nga, may speaker kasi ako, saka meron akong headset. Minsan, pag gusto ko lumipat dito, may aayusin pa ako dito. Yan, i-off ko muna, i-disable ko muna to. Gigabyte nga pala kasi yung ano ko, motherboard. Basta, komplikado, sana hindi mangyari sa inyo. Yun lang talaga wish ko. Kasi ang hirap din, ang hirap talaga ayusin nun. Yung ano nga pala, yung pinagmamalaki nilang widgets. Ito yun. Yan yung bago daw nila. Pero meron namang edge. Ito yung edge yung ginamit ko nga kanina. Maganda na, edge, mabilis. Diyan ako nagpapatugtog, nag-YouTube. Tapos, ito nga yung widgets. Ito lang yun guys. Yan lang talaga. Akala natin yung parang dati yung basta yung may mga time RAM yung sa gilid. Pero eto na siya. Honestly, ayoko nito kasi nga baka dagdag pa sa RAM to. Kaya hindi ko ginagamit. So yung mamaya, i-delete ko na dito. Para nga pala yan, yan, taskbar setting. So, i-delete ko na pala ngayon. Taskbar, yon, i-off ko na dito. Hindi ko lang talaga kasi ginagamit. Itong task view, okay naman. Usually, nagagawa na yan dati sa ano. Nagagawa na yan sa Windows 10. So, yung iba bago, pero yung iba alam kong ano. Tapos yun, pag dinik mo to, yan lang, yung mga nakapatay yung ano ko, the Windows Defender. Yung iba, alam ko sa inyo, gusto yung elegante, gusto konti lang tong baba. Nagkataon lang kasi nasanay na talaga ako dito na ano, alam mo tawag yun? Yung parang sa totoong buhay din, yung tipong pag meron akong gustong kunin, diyan ko na kagad kukunin. Diba? Ayun pala, snipping tools. Wala siyang snipping tools dito. Yung iba, hindi yata alam yung snip and sketch. Diyan yung ano. Madali ang ano, tawag doon, screenshot. Ganun. Ayan, no? Ito lang yung screenshot mo. Yun lang masasave. So, yun. Dati kasi nandito yan. Ngayon, wala na. Hindi ko alam kung bakit yung tinanggal. Kaya napilitan tuloy ako ilagay dyan. Yan, halos lahat yan. Sasabihin nyo, lahat pa yan ginagamit mo. Opo, lahat po ito ginagamit ko. Lalo na ngayon na ganito ang taskbar. Talagang gamit na gamit ko. Oh, tama yung mga games ko, ang kalat tuloy. Ang pangit, ang kalat tuloy tingnan. So yun, sa mga icon, yun, pagka right click mo dito, view, yun naman, usually yun. Yun pa rin, kung gusto mong huwag ipakita, yun. Pero nasanay na kasi ako sa dating ganito. Dating ito. So, personalize. Ano nga pala? Yan. Pwede ang... Yan. Yun. Ito maganda rin, ha? Fairness. Oh. Yun lang kasi pinili ko kasi official kasi talaga yun. Pero pwede mo naman ibahin. Ayoko. Puti. Sakit sa mata. Hindi talaga ako sanay. So, yan. Ang main background. Yan. Saan ba? So, every one day, no? Ang baba. Team, lock screen, animation size. Start. Ito. Ayan, no? Ito yan. Pagka-click mo kasi nito, pwede mong, ayan, no? Pwede mong baguhin kung anong meron dyan. Ako na naglagay nung ano, network saka yung file. Wala lang, pampaganda lang. Pero kung tutusin, ang nakalagay lang talaga dyan, power.
Tapos ito. System. Ano ba? Yun, yung pangalan mo. Tapos update. Power. Yun. Ano bang medyo nabago dito? Usually Windows 10 pa rin. Yun pa rin na masasabi ko. Windows 10 pa din talaga siya. Siguro nagustuhan ko lang dito. Yung iba siguro alam na to. Sa Windows 10 nga pala pwede na to. Yung Windows key. Tapos Windows. Tapos right. Madalas kong ginagawa yan. Maganda yan pag sa Excel. Or or kukopyahin. Yun yung last na sinerge ko. Kasi yung KitKat ko naiwanan ko sa kotse. So yun. Pwede naman pala. Basta i-bug lang daw. At tawag doon, i-ganto. So hahanap ako ng plastic mamaya. Para hindi ma-deform. Pag nilagay mo pala sa dito, minimize, maximize yan. Yan yung bago nila. Pwede siyang yan. So ang maganda dito, pwedeng tatlo dyan. So ito is ilagay natin to sa gitna. Oh, naging tatlo tuloy. Sige, ito. Naging tatlo. So yun ang nakita kong maganda. Or sabihin natin dalawa. Parang more on naging tablet, no? Yan, no? Oh, dalawa. Pero sa Windows 10, guys, meron na yan. Windows key, tapos down, up, flip, flip, oh, right, right, ganun. Meron na yan sa Windows key, dati na yan. Tapos yung sa UEFI, ang ginawa ko pala, yung iba sa inyo, alam ko, hindi makapag-update kasi nga sa UEFI yata daw. Ang ginawa ko kasi, sa BIOS, ang ginawa ko doon, tinanggal ko lahat ng legacy, disable ko yung legacy, tapos, pinormat ko gamit yung flash drive. So, hindi ko in-update doon. Kaya, hindi ko nalaman kung paano solusyonan yung ano. Pero for me, yung legacy lang siguro talaga, i-off mo lahat. Marami namang video na dyan, pero hindi ako nakinig doon. Gumawa ko ng sarili kong ano. In-off ko lang yung legacy, tapos pinormat ko siya ng flash drive. Ngayon, naka-Windows 11 ako. Pero sa mga ano, sa mga papwede, congrats. Malakas kayo. Ganun. Yun, sa Steam, sa mga gamer dyan, Steam, okay naman siya. Kasi nga, technically, Windows 10 talaga siya. Saka Epic. Ang problema ko lang, hindi ko na malaro yung Rockstar ko. Yung GTA 5. Mapa-Epic or Steam, hindi ko na malaro. Kaya napilitan na ako mamirata. May solution daw. Ang solution is VPN ka. Mag-VPN. Ang problema nun, kaya ako nga binili yung GTA para malaro sa ibang computer, diba? Bakit ako mag-VPN every time na maglalaro ako? So yun. In-uninstall ko. In the future, sana masolusyonan nila yun. For me, ginawa tong Windows 11 para sa mga tablet users. Feeling ko ha. Kasi nga, masyado na otyo mo. Oh. For tablet users, parang ang ganda sa tablet nito eh. Tapos, di ba? Kamay mo, iaano mo dito, lalaki na. More on tablet users talaga. Sa makikita mo nga pala sa website nila, may website sila, ilalagay ko na lang sa baba. Sige, hanapan natin. Windows 11 requirements. So yun, ito yung requirements nila. Yun, 2 GHz. 8 GB RAM na nga pala siya. So sa mga naka 4 GB dyan, huwag na tayo umasa. Or magtaas kayo ng RAM, pero kung magtataas kayo ng RAM, mag 16 GB na kayo. Kasi nga yung 8, para lang sa OS yun. Baka yung ibang ano nyo, SSD na. I mean, ginawa nila yung Windows 11 nang naka-SSD sila. So, mas maganda naka-SSD ka na. Pero pwede pa rin namang HD, sa palagay ko. Screen resolution, 720. So, yun pa rin. Pero hindi ko alam kung bakit ako nag-enterprise. Feeling ko magpa-professional na lang ako. Pero hindi ko alam kung re-format ko pa ba itong, ewan ko, nakakainis. Overall, okay ako sa Windows, ano. Kung magtatagal ako, eto na yung next generation eh. Eto na yung next. Sigurado, magtatagal ako. Ang naging problema ko lang dito, siguro yung pag, ano, notes ko dati, nandito sa, ano, sa Windows 10, pwede pa yon. Kunyari, gawa ka ng notepad,
tapos drag mo dito sa taas, tapos madadagdag siya. Tapos pag ni-right click mo to, nandito sa taas yung notes mo. So anytime, pagka-click mo dyan, lalabas na. Ngayon wala dito eh. Tapos yung isa pa, panag ano ka, kunyari icon, nilipat mo siya dito. Ang hirap ayusin, guys. Kasi hindi mo malilipat ng right click eh. Talagang left click, da-drag mo dito, mabubuksan. So pag inayos mo tong baba, medyo mahirap. Ayan, ito lilipat ko dito sa umpisa. Hanggang dito lang. Tapos yon. Kailangan mag-open siya. Kaya medyo mahirap din magayos. So yun, nailabas ko na lahat ang sama ng loob ko. Yun lang naman ang problema. Pero so far, ang last ano ko, sa mga may option pa, kung nag-iisip kayo mag Windows 11, kung okay kayo sa Windows 10, huwag na kayo lumipat, mag Windows 10 na lang kayo. Grabe, ang hirap. Kung ako kasi, wala na eh. Nandito na ako sa Windows 11. Ewan ko kung babalik ako. Pero siguro pag may time ngayon, baka bumalik ako sa Windows ano. Hindi ko na magawa yung mga dati kong ginagawa. Or siguro pag in-update to, ayos na. Pero so far, drivers okay naman. Si sounds lang. Yun lang talaga siguro. Yung racks, ano ba? Yung copy, yung notes ko, nawala. Pero overall, ang ganda nung ano, OS. Pero sa mga nagdadalawang isip dyan, mag Windows 10 na lang kayo. Promise. Hindi ko naman talaga inaano. Hindi ko din sinasabi na pangit. Pero mag Windows 10 na lang kayo. Maawa kayo sa sarili nyo. Siyempre like, share, and subscribe. Thank you! Okay po, at kung bago ka lang dito sa channel na to, huwag mong kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Thank you! Season 2!